May liquidity dito. Ayan. Oh, Diyan po. May imbalance. Sabi niya sa, sa smart money concept, parang may naiwan dyan. Ano? May imbalance. Tignan nyo, naging support. Tumatalbog ngayon tayo doon. Ang possible next move na nakikita natin kay Bitoy is a possible consolidation. Possible in this area. Pwedeng itouch ulit ito itong 25 level. And, magiging resistance niya itong 200. Look at this. The pink line sa daily. Magiging resistance yan. That's 27,300 plus minus. Yan yung mga nanitignan natin na resistance. Hanggang dito sa trend line na to. This is around 28. So, yun yung magiging resistance. So, there's a possibility na si Bitoy ay mag-consume muna. Okay? Kaso nga lang, for me ha, it's too early to tell kasi ilan pa lang tong kandila natin eh. Ilan pa lang to nabubuo nating kandila oh. Dito sa leg na to eh. Ako ay pwedeng antayin lang muna ulit. Pero, most of our indicators are point, still pointing downwards ha. Yan po with magdi So, ang kailangan nyo pong gawin is to wait dito sa mga candles na sa 4 hours, siguro mga apat or anim na kandila pa para makita natin kung nagko-consolidate nga tayo. Kung nagmaganda yung consolidation natin, there's a possibility na mag-bounce muna to retest yung mga breakout uh, breakdown points yung nitong si Bitoy katulad po nito yung 277 yung level na yan na breakdown siya dito sa trendline na to pwedeng i-retest niya muna yan ito po is also a retest area yung 285 natin di ba pwedeng i-retest ulit natin yan let's see yan Tito Moves muna yan follow and like for more updates